hulaan nyo kung saan lugar may mga ganire. At Mabuhay ang Pilipinas. bakit nga ba? Bakit nga ba may mga nakasabit Mabuhay na ang bagong Pilipinas. bagong Pilipinas? Sa ilalim ni Tito Bongbong. Tito Bongbong Marcos. God bless you, Tito Bongbong. Pagpatuloy mo lang, Tito Bongbong, yung mga magagandang proyekto mo. Akala ko para ba sa pahulaan ko kung ikaunlad saan lugar ire? ng ating bansa. Hindi pa naman babanggit ng ano eh. Pilipinas, basta nasa Pilipinas tayo. Oo nga. Si Tito Bongbong naman na ano mo. Bukas, pupuntahan ko naman yung China. Ayan. Saan lugar to? Diba? Napakahaba. Pinadala ko ni Tito, hindi nyo pa mga katropa, hindi nyo nalalaman. Oh. Papadala ko bukas ni Tito Bongbong. Uy. Baka mamaya sabihin ni Tito Bongbong maloko ka. Tito Bongbong. Napakahabang mga for the what ba yung mga flag na nakasabit na yan? Kapit na Diba, ang guys? araw ng kalayaan. Pero nang mapang-spoil. Kailangan natin ipagdiwang ang mismong araw kung kailan tayo lumaya sa mga kamay ng mga dayuhang mananakop. Hindi naman tayo lumaya. Sinasakop pa rin ha. Nasakop na nga. Ibig sabihin, naging naging bansang malaya tayo mula sa kanilang mga mararahas na Haba! ginagawa. O diba? Ay, hanggang Nakadaang flag na yan. Oh. hanggang dulo ng Pilipinas siya. Oo, diba guys? Mabuhay ang bagong Pilipinas. Ang mga kahula kung saan lugar ire, magaling. Ikaw na yung tunay na layas pag alam mo to. Diba? Kung alam mo ang lugar na ire, ikaw ang tunay na layas.